Mapagpalang araw mga kaibigan, welcome back dito sa aking channel. Ngayong araw mga kaibigan ay gagawa tayo ng loft bed na pwedeng pagpatungan sa itaas ng mga gamit. Dahil kung napapansin nyo ay maliit lang itong kwarto na aming tinitirhan dito sa Dubai mga kaibigan. So ayan, at samahan nyo kami ng aking kuya upang makagawa tayo ng loft bed. Kaya hindi na natin patatagalin mga kaibigan, at kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click yung notification bell and select all para updated ka sa mga bago nating upload. Ayan mga kaibigan, bali ang ginawa naming una ng aking kapatid ay nag-screw kami ng mga kahoy dyan sa semento, at maraming mga screw na inilagay namin dyan sa nakadikit sa semento para sigurado na matibay mga kaibigan. At ang gamit naming mga screw ay malalaki para sigurado na mas matibay mga kaibigan. So ayan, at na-assemble na namin ng aking kuya. Ngayon ay lalagyan na namin ng kanyang mga brace para mas maganda. Ang gamit naming kahoy mga kaibigan ay 2x2 ang sukat na kahoy. Disclaimer lang po mga kaibigan, dahil hindi kami eksperto sa paggawa ng loft bed, at ito ay paraan lang namin ng aking kuya upang sa ganun ay makagawa kami ng patungan ng aming mga gamit sa itaas mga kaibigan. So ayan, kung napapansin nyo ay maganda yung mga kahoy na nabili namin dahil matibay naman. At kailangan pag nag-screw ka ay siguraduhin mo din na malalaki yung screw mo para mas matibay mga kaibigan. Ayos pa. Hindi mataas. Ganito. Pwede siya paggaan dito sa gitna. Pag medyo mas mataas ang ganito, ang ganda. Ang isinip. Babalance tayo. Nagtiba yun? Shook! O naman, nagsakay ka pa ito. Tuk-tuk na. Dito hindi sumakto. At least meron yung isang pabalibar na tatlo lang sa tulong na. Paano yung strip mo? Tignan mo yung strip mo para maging ako lahat. Oh, dito. Ah, yan. Nanaw ko pa yung ganda dito eh. Nanaw dito yung medya. Hindi oh. Thank you guys for watching. Uy. Ayan po. Ano ko? Tapos may hatok dito na yung magkakala. Duwang na ito. Iya, mga tanong dito. Ako ang babati nga lang dito. Makita ko ang baba. Ingat tumahan na. Orang hanya kantin yun. Paano dito baba? What? Hindi. Doon ka. Hi, tita! Morning daw kayo, tita! Sentro mo, sentro. Ito. Ito. Oh. 206.
Balik ko kaya. Ito kasi. Okay. Diba? Salamat ya. Bali na rin, duwa ka na yan. Lapit kaya. Kindly kayo. Kasi ka na yan kumaluwa. Ball. So, ayan. Ganun siya guys, ayan na. Diba? Ayan. So, ayan guys, yung full ng loop bed namin, ganyan. Lagay lang ng mga ibang gamit. Okay, ilagay na lang na po natin yung plywood. So, ayan siya guys, ha. Ayan. Hindi kasya. Ayan, ganyan. Oh. Yeah, actually. Kasi yan. Yan. Oh. Ayun lang. Ayun mo. Yan. Yan. Ito na po, tapos na po. Nailagay na po natin yung plywood. Ayan, kung nakikita nyo may space na sa taas. Dahil ang gamit namin dati ay double deck. Kulang kami sa space at maliit lang tong kwarto. So ngayon, hindi na ako yuyuko. Ayan na yung taas na pwedeng paglagyan ng gamit. So ito ay pwedeng gawin sa bahay natin kung maliit lang po yung space para po makapaglagay ng gamit sa itaas. Mga kaibigan, ayan yung aming ginawa na loft bed. At ayun, meron na kaming mga gamit sa taas na inilagay, mga kaibigan. Ayan. At meron na ring space dito sa baba. Ayan. So ayan mga kaibigan. At ayan na siya. So nagkaroon na kami ng space mga kaibigan. At maluwag na dito sa baba po namin. Ayan. Marami pong salamat sa palaging pagtutok at panonood dito sa aming channel. Thank you and God bless. And see you again on my next video. Bye!